Naimbag nga bigat kada kayo kakabsat ket agaramid tayo man ti video tayo para lanain ket tatta kakabsat so ati titiruon tayo awan ni kumpare pan nagtrabaho siya ti tumiro dati kakabsat ti luto na dati kakabsat ket ka tinuno nga pag-ong so ati kabsat ti tuno tayo litlog na nga nagadaw bali duwa ti tuno tayo kakabsat ta mga tayo man awan ni kumpare na tao lang ti mangtira datoy. Salang time kakabsat ti tayo imas ayon may man arab na ni kumpare ngamawan ni kumpare kakabsat siyak lang tumira day tayo diklog na kakabsat. Oh. May amanti arabati damdaman. Nagimasin kabsat buruk-buruk nan. Buruk-buruk ka kabsat na gitlog. Iyay ka. May tiburak-burak nun ang kakabsat. Ini turtle snake pag-ung ako na da. Balik natin tayo. Nagpudutin. Imasahin. May tating sup-supan kabsat. Uy. Ket danda ni maluton kabsat. Mangantay manain. Kabukap tayo manain. May kapis ni kumpare. Tagaramid ti sausawan kabsat kaumot ti pagkuan tayo titing ni kabila ti kalamansi tayo peres ti kalamansin tayo ti pagdepulan tayo kakabsat sa mo kabilang ti silay. Alpasin kakabsat. Naluton kakabsat. May turtle snake tayo. Di problema kabsat. Aunin na po tayo. Alunusin tayo nakakabsat. Kahit suday tuwing kakabsat, awantiin na po nakanan tayo. Kahit agalunos tayo naman kakabsat. Awan ni kumpare ay ka tumamad na tao to so ati kabsat. Yummy. Turtle snake nga tinuno. Makayon kakabsat mangan tayon. Kahit karagan tayo pa basiti kanan tayo. Agyaman nakapoy ti dayti nga taraon
apan ko kanan itatangal daw ket sika kumatimang ti bendisyon iday tinga kanan siya tin Lord ti mga iwan sumagtunggal may sa kada kami ti pamilya me ket day ti dawatan me tinagan mo Isus. Amen. Magantayon ka kabsat. Awan di kumpare kabsat ako. Siya lang ti bumanat na ito'y turtle snake na kunada. Hindi masin. Kabsat. Turtle snake. So tayo ti kalamansay. Umain na po yakot. Balunos tayo. Yummy. Ni kumpare, ni kapis. Oray kabsat kay bat chaklatan ni kumpare. Ini mas kabsat at ni kudil na. Nati kudil na kabsat tinaima sa atin eh. Umalnat kalnat. Imas pa'y kumate hapon ako. Itlog. Kumpare kaming kakabsat ko kwa napan nagkonstruction suna at pag construction na nakabsat ko di kwa adayo pang 3 oras di biyahe jay Kulaman in SA mga mali makaawid-awid kakabsat. May buko tayo kabsat. Miray. Ibatsak pa yung tani kumpare kabsat. Ano ka anay? May imas kabsat na pudot-pudot pa eh. Ulo kabsat, ulo, yung turtle snake. Masum pare. Masati ulo kabsat.
Ito ni kabsat ni tinaymas. Ate tikas nila sidings na. So mo. Kulit. Ini kabsat. Dati kabsat tabati nga may isa. Pasalubong ko kinukumparay. Baka sumangpot to numalam. May isa ti ko tayo. Ibati tayo para kanya na. Magimas ka. Magimas ang kapsat. Bati tayo kinikumpare. Tapos sa titinay mas di kabsat na ay toy. Ito yan tisikig-sikigan na. Ay toy kakabsat tinagimas. Makapabutag mo si kakabsat. Toy ti sumarangsang. Crunchy. Ako nga lang. Rattlesnake. Tikabsat aja yang ti ko na. Kelnet na. Tinaimas. Gasangan. Imasin. Di ba ba't yan ni kumparin saan?
Nagili nagtultulangan tayo kabsat. At inabati kabsat yawid ko kini kumpare barbarin sa mga pati nagandama. At ang patinggal lang dito iti video tayo aparparalanan. Ang yaman akti pa nagbuy-buya yo. Like and subscribe kung makakabsat. Ano umad-umad ti agbuya ti video miya aparparalan kini kumpare. Kaya tatakakabsat pansamantala lang nga ahon pa ni kumpare. Pag nag-construct. Kaya ganat tilangan. God bless you. Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen.